Konnichiwa, minasang. Welcome sa aking channel, mga kababayan. Halina at magnihongo tayo. Ito ang part 2 ng ating leksyon tungkol sa mga double particles, katulad halimbawa ng dewa, niwa, nimo, tono, at iba pa. Kung hindi mo pa napapanood ang part 1, mas maigi kung unahin mo muna yon. Pero kung hindi, pwede mo na rin panoorin ang leksyong ito. Yoroshi desu ka? Tsuzukemashou. Sa nakaraang leksyon, ang part 1, ating sinuri ang mga double particles na nagpapahiwatig ng paghahambing, yung may particle wa, at mga double particles na nagpapahayag ng pagsasakop, yung mga may particle mo. Sa leksyong ito, part 2, ating tutukan ang mga double particles na nasa groups 2, 3, at saka 4. Tutukan natin ng maigi ang mga double particles na nasa group 2. Ito'y gumagamit ng pattern na Y, particle no, X. Ang Y at X ay mga nouns, at ang particle ay pwedeng alinman sa anim na ito. De, e, to, mo, kara, at made. Tandaan kung ano ang meaning ng bawat particle, ating biyakin ang isa-isa nito. Ang de ay nagpapahiwatig ng lokasyon ng action o paraan. Ang ibig sabihin ng Y, deno X, ay ang X ng Y kung saan nangyari ang action, o ang X ng paraang Y. Ang E ay nagpapahiwatig ng direksyon o target. Ibig sabihin ng Y eno X ay ang X ng Y na may gagawin ka. Ngayon, ang ni ay nagpapahiwatig din ng direksyon o target, pero ang mga Hapon ay hindi gumagamit ng Y, ni, no, X. Y, e, no, X lamang ang meron. Ngayon, ang to. Ang to ay nagpapahiwatig ng partner o kapareha. Ang ibig sabihin ng Y, tono, X ay ang X ng pagpapartner mo kay Y. Ang ibig sabihin ng mo ay kahit na. Ang ibig sabihin ng Y, mono, X ay ang X ay merong Y at ang Y ay sobrang-sobra. Ang kara ay nagpapahayag ng pinagmulan at ang ibig sabihin ng Y kara no X ay ang X na galing sa Y. At ang made ay nagpapahiwatig ng hantungan. Ang ibig sabihin ng Y made no X ay ang X na hanggang Y. Nakakalito isipin ang mga ito, pero lilinaw itong lahat pag makita mo na ang ating mga ehemplo. Simulan natin sa Y deno X. Ating sentence, Shokudo deno kaigi wa nanji kara desu ka? Shokudo deno kaigi wa nanji kara desu ka? Shokudo deno kaigi, ang meeting na gaganapin sa cafeteria. Ang salin ng buong sentence, anong oras magsisimula ang meeting na gaganapin sa cafeteria? Shokudo deno kaigi wa nanji kara desu ka? Ngayon, pwede rin nating palitan ang deno ng no. Shokudo no kaigi o ang meeting ng cafeteria. Pero mas maganda ang shokudo de no kaigi dahil mas nagiging specific tayo na may meeting na gaganapin sa cafeteria. Isa pang ehemplo. Toronto de no natsu matsuri wa corona de chushi to natta. Toronto de no natsu matsuri wa corona de chushi to natta. Toronto de no natsu matsuri, ang summer festival na gaganapin sa Toronto. Ang salin ng buong sentence, ang summer festival na gaganapin sa Toronto ay kinansela dahil sa COVID. Isa pang ehemplo, tandaan na ang de ay nagpapahiwatig din ng paraan. Ating sentence, Online de no benkyou wa tsumaranai desu. Online de no benkyou wa tsumaranai desu. Online de no benkyou, ang pag-aaral gamit ang online learning. Online de no benkyou. Ang salin ng buong sentence, ang pag-aaral gamit ang internet o online ay nakakabagot. Isa pang ehemplo, Rishi ga takai no de loan de no kounyu wa sakete kudasai. Rishi ga takai no de loan de no kounyu wa sakete kudasai. Loan
de no konyu. Ang pagbibili gamit ang utang. Ang sali ng buong sentence, dahil mahal ang interest, iwasan po ang pagbili gamit ang utang. Ang susunod na pattern ay Y, E, no, X. Tandaan na ang E ay nagpapahayag ng direksyon o destinasyon. Ating sentence, Osaka e no hikouki wa mou shupatsu shimashita. Osaka e no hikouki wa mou shupatsu shimashita. Osaka e no hikouki, ang eroplanong papunta ng Osaka. Ang sali ng buong sentence, ang eroplanong papunta ng Osaka ay umalis na. Isa pang ehemplo, Yama e no ensoku wa shougakusei ni totte omoshiroi to omoimasu. Yama e no ensoku wa shougakusei ni totte omoshiroi to omoimasu. Yama e no ensoku, ang field trip papuntang bundok. Ang sali ng buong sentence, sa tingin ko, ang field trip papuntang bundok ay nakakaaliw para sa mga batang elementarya. Ang susunod na double particle ay to no. Tanaka sensei to no ohanashi wa dou deshita ka? Tanaka sensei to no ohanashi wa dou deshita ka? Tanaka sensei to no ohanashi, ang usapan na kasama si Professor Tanaka. Ang sali ng buong sentence, kamusta ang usapan ninyo ni Professor Tanaka? Isa pang ehemplo, Okyakusama to no koushou wa nakanaka umaku ikimasen. Okyakusama to no koushou wa nakanaka umaku ikimasen. Okyakusama to no koushou, ang negosasyon kasama ang customer. Ang sali ng buong sentence, ang negosasyon sa customer ay hindi umuusad. Ang susunod na pattern ng double particle ay ang mo, no. Y, mono, X. Ibig sabihin, ang X ay may Y na sobrang sobra. Ating sentence, Miss Japan wa 100万円ものガウンを着ています。Miss Japan wa 100万円ものガウンを着ています。100万円mo no gown. Ang gown ay naghahalagang 1 million yen at ito'y mukhang sobrang sobra. Ang sali ng buong sentence, si Miss Japan ay sumusuot ng bonggang-bonggang gown na naghahalagang 1 milyong yen. Isa pang ehemplo, Nihongo class ni wa 40人もの生徒がサインアップした。Nihongo class ni wa 40人もの生徒がサインアップした。40人もの生徒, 40 estudyante at ito'y medyo marami-rami. Ang sali ng buong sentence, 40 estudyante ang umenroll sa klase at ito'y medyo marami-rami. Baka mahirapan ng teacher. Ang susunod ay ang kara no. Ang kara ay nagpapahayag ng pinagmulan. Smith-san kara no Canada miyage wa oishii ice wine deshita. Smith-san kara no Canada miyage wa oishii ice wine deshita. Smith-san kara no Canada miyage, ang pasalubong galing Canada na mula kay Mr. Smith. Ang sali ng buong sentence, ang pasalubong mula Canada na dala ni Mr. Smith ay masarap na ice wine. Isa pang ehemplo, 5時からの上映はどこの映画館ですか? 5時からの上映はどこの映画館ですか? 5時からの上映, ang showing sa sinihan na magsisimula ng alas 5. Ang sali ng buong sentence, aling sinihan yung magsushowing ng mula alas 5? At ang katapusang pattern sa group 2 ay ang made no. Tandaan na ang made ay nagpapahayag ng hantungan. Kore made no chokin de atarashii kuruma o kau tsumori desu. Kore made no chokin de atarashii kuruma o kau tsumori desu. Kore made no chokin, ang ipon ko hanggang ngayon.
Ang salin ng buong sentence, balak kong bumili ng bagong kotse gamit ang ipon ko hanggang ngayon. At ang ating katapusang ehemplo, 3時までの授業が終わってから会いましょう。3時までの授業が終わってから会いましょう。3時までの授業. Ang klase na hanggang alas 3. Ang salin ng buong sentence, magkita tayo pagkatapos ng klase mo na hanggang alas 3. Ang pangatlong grupo ng mga double particles ay gumagamit ng particle no bilang nominalizer ng kung anumang clause ang nasa harap nito. Bale, gagawin niyang noun clause. Ating tinalakay ang nominalization gamit ang particle no sa leksyon 44. Sa grupong ito, ang no ay pwedeng sundan ng alinmang 8 particle na ito. Wa, ga, ni, ka, mo, de, wo, at to. Tutukan natin ang mga ito isa't isa. Una ay ang noa, na tumutukoy ng isang verb clause bilang topic ng usapan. Ang noga ay tumutukoy ng isang clause bilang subject ng sentence. Ang noni ay isang espesyal na conjugation na ibig sabihin ay maski nantoka at atin na itong tinalakay sa leksyon 78. Ang noka na kinakabit sa mga sentence upang magpapahayag ng duda. Madalas ito sa pananalitang lalaki o male speech. Ang nomo na ibig sabihin ay nantoka rin. Ang node na nagpapahayag ng rason. Kahawig ito ng particle na kara tuwing kinakabit sa verb pero mas polite ang node. Tapos ang noo na tumutukoy sa clause na nino-nominalize bilang direct object. At ang katapusan ay ang noto na ibig sabihin ang clause na ito at ito pa nantoka. Nakakalito pero kaklaro ito nung titignan na natin ang ating mga ehemplo. Una ay ang noa. Tandaan na ang wa ay nagmamarka ng topic. Kare o koroshita no wa kanojo da. Kare wo koroshita no wa kanojo da. Ito yung ating subordinate clause na minamarkahan ng no. At ang buong ito ay ang topic ng ating usapan dahil wa, noa. Ang salin sa Tagalog, pag-usapan natin ang pumatay sa kanya, ang lalaki. Ang pumatay sa kanya ay siya, ang babae. Ang susunod na pattern ay ang noga. Nihongo no benkyou de wa kanji o kaku no ga muzukashii desu. Nihongo no benkyou de wa kanji o kaku no ga muzukashii desu. Ito ang ating subordinate clause. Kanji o kaku no. Ang pagsusulat ng kanji at ito ay nagiging subject ng ating sentence. Salin ng buong sentence, sa pag-aaral ng Nihongo, ang mahirap ay ang pagsulat ng kanji. Kanji o kaku no ga muzukashii desu. Ang susunod ay ang noni na ibig sabihin ay maski nantoka. Tinalakay na natin ito ng buong buo sa leksyon 78. Ating sentence, amai mono o taberu no o yameta no ni taijuu wa chotto mo heranai. Amai mono o taberu no o yameta no ni taijuu wa chotto mo heranai. Maski tumigil na ako sa kakakain ng matatamis na pagkain, di pa rin bumababa ang timbang ko kahit konti. Ang susunod na pattern ay ang noka. Ang ka ay ang ating question particle. Sa double particle na ito, noka, ang ating speaker ay kadalasan lalaki na hindi nagtatanong kundi nagpapahayag ng malakas na duda para nang nagbibintang na ikaw ay nagsisinungaling. Para itong talaga, totoo. Halimbawa ating sentence, mo soji shita no ka? Mo soji shita no ka? Ano? Naglinis ka na? Talaga? Totoo? Marami pa. Ang susunod na pattern ay ang nomo. Tandaan na ang mo ay sumasakop. Kanji o yomu no mo muzukashii desu.
Kanji o yomu no mo muzukashii desu. Ito ang ating ninonominalize ng no. Kanji o yomu, ang pagbabasa ng kanji. Kanji o yomu no mo muzukashii desu. Ang salin, ang pagbabasa ng kanji ay mahirap din. Ang susunod ay ang node na nagbibigay rason. Ashita wa shigoto ga arimasu node, mou sorosoro nemasu. Ashita wa shigoto ga arimasu node, mou sorosoro nemasu. Dahil may trabaho pa bukas, matutulog na ako maya-maya. Ang node ay pwede ring palitan ng kara at pareho lang ang meaning. Ashita wa shigoto ga arimasu kara, mou sorosoro nemasu. Pero mas polite gamitin ang node dahil hindi ito masyadong diretso pakinggan kesa kara. Ang susunod na pattern ay ang no wo. Tandaan na ang wo ay nagmamarka ng direct object. Kanojo ga nihongo o benkyou shiteiru no o shitte imasu ka? Kanojo ga nihongo o benkyou shiteiru no o shitte imasu ka? Ito ang ating buong direct object. Kanojo ga nihongo benkyou shiteiru no, na siya'y nag-aaral ng Nihongo. Ang sali ng buong sentence, alam mo ba na siya'y nag-aaral ng Nihongo? Kanojo ga nihongo benkyou shiteiru no shitte imasu ka? At ang katapusang pattern ay ang noto. Ating sentence, amai noto, karai noto, dochira ga suki desu ka? Amai noto, karai noto, dochira ga suki desu ka? Ang no dito ay humahalili sa tipo ng pagkain na tinatanong ng speaker. Amai noto, karai noto, dochira ga suki desu ka? Ang sali ng buong sentence, aling pagkain ang gusto mo? Ang mga matatamis o ang mga spicy? Ang pang-apat na grupo ay yung mga miscellaneous double particles, yung mga hindi ko maklasify. Tatlo lang ang naisip ko pero meron pa sigurong iba. Ang una ay ang madeni, na nagbibigay ng deadline, hanggang sa oras na ito dapat nagawa na. Pangalawa ay ang ni made, na ibig sabihin hanggang sa ganito. At ang pangatlo ay ang karaniwa, na isang triple particle na ibig sabihin ngayon na nagiging nanto ka na, o habang nanto ka na, ngayon titingin tayo ng mga ehemplo. Ang una ay ang madeni, hanggang sa oras na ito. Shukudai wo raishū no kinyōbi made ni dashite kudasai. Shukudai wo raishū no kinyōbi made ni dashite kudasai. Raishū no kinyōbi made ni, hanggang sa susunod na Biyernes. Ang sali ng buong sentence, pakisubmit ng iyong homework hanggang Biyernes ng susunod na linggo. Bale, pwedeng magsubmit ng mas maaga, basta kailangang nasubmit na sa Biyernes ng susunod na linggo. Gogo 2時までに戻ってください。Gogo 2時までに戻ってください。Gogo 2時までに, hanggang alas 2 ng hapon. Ang sali ng buong sentence, bumalik po kayo hanggang alas 2 ng hapon. Pwedeng bumalik na mas maaga, basta pag alas 2 ng hapon na, dapat andito na po kayo. Ngayon, ang ni made, na ibig sabihin hanggang sa nanto ka, gagawin niya. Kanojo wa kirei ni naritake seikei shujutsu ni made uketa. Kanojo wa kirei ni naritake seikei shujutsu ni made uketa. Seikei shujutsu ni made uketa, hanggang sa nagpaparetoke. Ang sali ng buong sentence, gusto niyang magiging maganda at hanggang sa nagpaparetoke, ginawa niya. Isa pang ehemplo, dare mo mitsukerarenai you ni oji-san wa okane o kabe no ura ni made kakushita. Dare mo mitsukerarenai you ni oji-san wa okane o kabe no ura ni made kakushita. Kabe no ura ni made kakushita, hanggang sa itinago sa likuran ng pader. Ang sali ng buong sentence, para walang makakakita, tinago ni Lolo ang pera niya
pati sa likuran ng pader. Isa pang ehemplo, wakchin sesshu wo ukeru tame ni tobei ni made suru hito wa ooi desu. Wakchin sesshu wo ukeru tame ni tobei ni made suru hito wa ooi desu. Tobei ni made suru, hanggang sa bumiyahe ng Amerika. Ang sali ng buong sentence, maraming taong bumiyahe ng hanggang Amerika para lang makakuha ng bakuna. Ang katapusan ay ang karaniwa, na ibig sabihin ay hanggang sa nanto ka o ngayong nanto ka na, Canada ni sundeiru kara ni wa ski gurai naraitai mono da. Canada ni sundeiru kara ni wa ski gurai naraitai mono da. Canada ni sundeiru kara ni wa, ngayong naninirahan na ako sa Canada. Ang sali ng buong sentence, ngayong naninirahan ako sa Canada, gusto kong matuto ng kahit mag-ski man lang. Katapusang ehemplo, daigaku ni haitta kara ni wa sotsugyo made gambaranai to ikenai. Daigaku ni haitta kara ni wa sotsugyo made gambaranai to ikenai. Daigaku ni haitta kara ni wa, ngayong pumasok ka na sa universidad. Ang sali ng buong sentence, ngayong pumasok ka na sa universidad, kailangan mo nang magsumikap hanggang sa ikaw ay gagraduate. Susumahin natin ang leksyong ito, tinalakay natin ang paggamit ng mga double particles. Suma total, ang susi upang maiintindihan ang meaning ng mga double particles ay ang pag-alam kung ano ang gamit ng bawat particle na nasa kombinasyon. May 4 na malalaking grupo ng mga double particles. Ang una ay ang paghahambing at pagsasakop. Sa grupong ito, ang mga particles na ni, to, de, kara at made ay kinukumbina sa particle wa upang maghahambing niwa, towa, dewa, karawa at madewa. Samantalang kinukumbina sila sa particle mo upang magsasakop nimo, tomo, demo, karamo at mademo. Ang pangalawang grupo ay gumagamit sa pattern na Y particle no X, kung saan ang X at Y ay mga nouns. Tandaan na ang no ay nagpapahayag ng pagmamay-ari, at ang particle sa harap ng no ay pwedeng alinman sa 6 na ito, de, e, to, mo, kara at made, upang pumorma ng mga kombinasyon katulad ng Y de no X, Y eno X, Y tono X, Y mono X, Y kara no X, at Y made no X. Ang pangatlong grupo ay gumagamit sa pattern na no, kung saan ang no ay isang nominalizer at pwede itong kakabitan ng alinman sa 8 particles na ito, wa, ga, ni, ka, mo, de, wo, at to, upang pumorma ng noa, noga, noni, noka, nomo, node, noo, at noto. At ang pang-4 na grupo ay ang mga miscellaneous combinations na madeni, hanggang sa ganitong oras, ni made hanggang sa nanto ka, at karaniwa habang nanto ka, o ngayon na nanto ka na, at tandaan na ang meaning ng mga double particles ay kombinasyon ng meaning ng bawat particle na bumubuo sa kombinasyon. At dito natatapos ang ating leksyon tungkol sa double particles. Salamat sa pagpapanood at kita ulit tayo sa susunod na leksyon. 次のレッスンにまた会いましょう。お疲れ様でした。Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyo ni gambatte kudasai. Ja, mata ne!